Magmahal kayo ng criminology. Alam nyo ba? Putik nga, ginagapang, ikaw pa kaya? Ano? Putik lang ang kaya niyong gapangin? Magmahal kayo ng seaman. Iba't ibang lahi nga, ginagapang namin. Ikaw pa kaya? Gapang lang at ibang lahi lang kaya nyo? Magmahal kayo ng mekaniko. Makina nga, binababa namin, pante mo pa kaya? Ano? Ang dami nyo naman sinasabi. Ang hihina nyo naman pala eh. Magmahal kayo ng kapampangan na taekwondo. Sa bukod magaling na silang mga rate, magaling pa silang mga rat. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Ang babangil kayo. Si kayo, maninaro kayo taga Pangasinan. Sirik laba supay nawa. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, Shit, isa pa nga.